Ito yung breakfast ko guys. Sinigang. Ayan. Ayan, so nagyan na siya. Nalagyan na namin siya ng tuyo. Magkano nga ba ang baon ko sa isang araw? So, good morning mga mahal! Welcome sa aking channel. Today is January 3, 2018. Ako ay on the way naman sa work. And samahan nyo ako. Lagi lang tayo tapos labas ulit kasi kakain tayo ng breakfast. Yung ilong ko ba? Yung January 2 vlog ko is up na. Please watch guys and comment. Like ko lang din. After dito sa work, I think uwi ako diretso. Kasi inaayos yung taas namin para naman hindi kusina ko ang inyong makikita ng aking view. Kasi parati na lang kusina ko. Ayan, so let's go! Ito yung breakfast ko guys. Sinigang. Ayan. 1 and a half na rice. Kain. Going up na as usual. Bawal kayo sa loob. Bye. Hi mga mahal. So ngayon dito ako sa office. So pauwi na ako. So ang content ng today is ang ingay ng dito. Magkano nga ba ang baon ko sa isang araw? So ipapakita ko sa inyo kung magkano yung baon ko sa isang araw bilang isang office worker. Ako yung nagtatrabaho sa isang office and ang nagagas ako sa isang araw is around 60 to 80 pesos lamang. So yung pera ko is wala sa akin. Yung pera ko ay nasa asawa ko. Lahat ng pera ko ay nasa kanya. So wala akong pera kahit piso dito. Except sa baon ko everyday. So ang binibigay niya sa akin is 100 pesos. So 100 pesos na yan is included na yung ang aking breakfast at saka lunch. At saka konting leche buleche. Ayan, so paano ko siya pinagkakasya? So every morning ang aking kinakain is worth 50 pesos. So sa hapon is worth 50 pesos. So paano yung pamasahe? May times kasi na ayaw ko kumain ng karne. So ang nagagasta ko lang is 40 pesos. Yung pamasahe is 8 pesos or 16 pesos round trip galing sa bahay papuntang office. Kasi one ride lang ako sa jeep. Tapos yun, so 100 pesos. Sometimes pag di ko trip kumain ng karne, kumakain lang ako ng gulay which is 15 pesos lang. Tapos 1 cup of rice which is 10 pesos plus to 25 pesos. Sometimes nakaipon ako ng 50 pesos a day or sometimes 10 pesos a day or 20 pesos a day. Nag-iipon talaga ako guys sa office. Naglalagay ako ng pera kahit konti or maliit lang, at least meron akong madudukot pag meron akong kailangang bilhin. So that's it. So medyo maliit lang, 100 pesos a day. Everyday yan siya from Monday to sa Friday, except kung meron akong babayarang project or pagkain or event o ano ba dyan. So yun guys ang aking baon everyday. So ayan, so pauwi na ako ngayon. Samahan niyo ako kasi meron akong dalang gamit. Gamit na nakakarton. So yung gamit ko guys, pinuksan daw nila kasi hindi nila alam kung anong laman nito. Ayun ako. Ayun, nasa kanton ako ng bahay namin. Nag-aantil ako ng padjak kasi matigas yung dala ko. Ayun na. Ay, nasa bahay na. Tulong dalawa. Kaya siya natulog, Dinyara? Ha? Pero to, hindi ay. Kami. Magluluto tayo. Ayan, so magluluto tayo ng karne. Pipilito lang ako. Ayan, dahil sobrang frozen ang ating karne, hiwain ko siya ng manipis. Manipis na manipis.
para madali siyang maprito. Sige yan. Hello nak. Gising na ikaw? Gising na? Ha? Gising na ikaw? Ayun na, kurog pa. Ayan, so nagyan na siya. Nalagyan na namin siya ng tuyo, asin, paminta, at saka asukal, hindi. Magic sarap. Ay, ginisa mix pala. Ito yung ginagamit namin yun. Ginisa mix. Kasi mas malasa siya. Pwede na ang ating pan. Ayan, meron siyang mantika. So, ilagay natin yung ating karne. Kain tayo guys, pork, totong isda, tapos langgit. Kain. Ikaw na. Nanonood ako ng Korean drama. Ito, dito sige yan. Ito, sige yan. When time stop. Load na ako guys. Ay, nakatulog ako. Hello. End ko na yung vlog today guys. And kita-kits for tomorrow's vlog. Always love your family. He's a very special person in my life. Best thing about Chantal.